So for our first setup, titingnan natin ang effect ng intermolecular forces of attraction na meron ng isang substance sa rate of evaporation nito. So for this demonstration or setup, meron tayong tatlong liquids, meron tayong water, isopropyl alcohol, and acetone. So what I'm going to do is that I will put each liquid sa evaporating dish, and after 5 minutes, ibabalik ko yung liquid sa graduated cylinder and I'll measure the new measurement. So ngayon, bago ko siya ilagay sa evaporating dish, merong 4 ml of each substance. I also have my stopwatch para after 5 minutes, ibabalik ko yung mga substances sa graduated cylinder and titingnan natin alin sa tatlo yung nagkaroon ng mabilis na evaporation, which means siya yung may kakaunting substance, at alin yung mabagal yung evaporation, which means siya yung may pinakamadaming natirang substance. So, ilalagay ko na yung bawat substance. So, okay. After 10 minutes, ibalik ko yung mga liquid sa graduated cylinder and tingnan natin yung current measurement nila. So, para sa tubig, ito yung kanyang reading. So, halos 4 ml pa rin. Or kung tama ang tingin ko, nasa 3.9 ml siya. So, tignan naman natin ang measurement ng alcohol. So, yung measurement niya is around 3.8 ml. And lastly, yung sa acetone, so nasa 3.1 ml na lang siya. So, there. Alin sa tatlo ang may mabilis na rate of evaporation at alin sa tatlo ang may pinakamabagal na rate of evaporation. And later on, tingnan natin ano ba yung effect ng intermolecular forces sa rate of evaporation ng mga liquids. For this setup, titingnan naman natin ang effect ng intermolecular forces of attraction sa boiling point ng mga substances. So, meron akong tatlong substances na pakukuluin: alcohol, water, and salt solution. So, ito ay combination ng tubig at saka ng asin. I also have with me laboratory thermometer para mag-measure ng boiling point ng substances. So, i-measure ko yung temperature kung saan kumukulo na yung bawat substance and solution. So, i-open ko na yung stove and pag kumulo na, i-measure natin or i-measure ko.
So, susubukan kong i-measure yung current temperature ng bawat substance. So, simulan ko sa alcohol. So, pag nagme-measure tayo ng substances na iniinit natin, hindi natin kailangan idikit yung dulo ng thermometer doon sa pinakang glass. Kasi ang mame-measure niya ay yung temperature ng glass at hindi ng liquid water. So, ang reading ngayon ay 65 and counting. Para naman sa water, ang temperature niya ngayon ay 65 and counting din. And for salt solution, nakikita ko may mga bubbles na yung salt solution natin. But let us see kung ano yung measurement ng kanyang temperature. So, nasa 58 pa lang. And patuloy din siyang tumataas. So, yung alcohol, kumukulo na siya. So, i-measure na natin yung kanyang boiling point. So, ang reading ko sa kanya ngayon ay 84 degrees centigrade. So, 83 to 84. Yun yung reading sa thermometer. Measure ko naman yung temperature ng water kasi nakikita din natin na meron ng pagkulo. So, siya ay nasa 98. Ang expected natin na boiling point ng water is 100 degrees Celsius. Pero sa kasalukuyan, ang reading niya ay 98. How about salt solution? So, tingnan natin ang temperature ng salt solution. Ang kaniyang reading ay nasa 100 na siya. So, titingnan natin kung lalampas ba siya ng 100. So, tingnan nyo, nasa 100 yung kanyang, and yes, lumagpas na ng kaunti sa 100. Nasa 100.1. So, ang mga substances na meron tayo ay candle wax, sugar, bechin, and salt. So, sisimulan natin sa wax. Isusunod natin ang sugar.
Next natin ay ang vetchin. Last natin ay ang asin. For our fourth setup, ang tawag naman dito ay viscosity race. So, titignan natin kung aling substance ang mas viscous or less viscous. Meaning to say, alin sa dalawa ang um, mas magre-resist to flow. And later on, ano yung relationship ng viscosity sa uri ng intermolecular force na meron yung specific substance na yun. So I have two substances. One is alcohol and the other is cooking oil or vegetable oil. So I'll try to squeeze as gently as I could para hindi yung force yung magpapababa doon sa doon sa substance, but rather the substance itself. So sisimulan ko na yung paglagay. So alin yung nauna at alin yung hanggang ngayon nagfo-flow pa. So for our last setup, to demonstrate the effects of the intermolecular forces of attraction sa properties ng substances, I'll do the experiment or activity for surface tension. So, meron ako ditong dalawang 1 peso coin and meron akong dalawang liquid, alcohol and water. So, what I'm going to do is I will put drops in each coin and titignan natin kung alin sa dalawang substance ang mas may kakayahang mag-hold ng particles ng substance na ito or yung may mas efficient na surface tension. So, again, ito yung alcohol at ito yung water. So, as early as now, yung alcohol, nag-spill na siya. So, tignan nyo. So, pagpapatuloy ko yung sa water,
So, sana kita sa screen yung pagka-concave nung water. Yan. Tuloy ko. So, yan. Nag-spill na din yung sa water. So, matapos mapanood ang mga demonstration tungkol sa properties and showing the effect of the kind of intermolecular forces of attraction sa mga properties na ito, i-plot natin yung mga data at observation na nakita natin kanina. So, bago natin i-plot, ano muna ang ibig sabihin ng intermolecular forces of attraction? So, pag sinabi nating inter, sa pagitan ng dalawa, molecular, sa pagitan ng dalawang molecule, forces of attraction, yung force of attraction na nasa pagitan ng dalawang molecules. So, halimbawa, meron tayong water molecule. Ang isang water molecule ay mayroong formula na H2O. Ibig sabihin, meron siyang dalawang hydrogen at isang oxygen. Ngunit sa isang patak ng tubig or certain amount of water, hindi lang naman isang molecule ng water ang nandun. Madami. And these molecules are having the force of attraction between them na nag-e-exhibit ng iba't ibang properties. At yung ibang properties doon ay ginawa natin or dinemo ko sa isang activity or series of activities. Let us start with vapor pressure / volatility. So pag sinabi nating vapor pressure, ito yung pressure na ine-exert ng isang substance as gaseous state. Pag sinabi namang volatility, ito naman yung ability ng isang substance to vaporize. So may relationship yung dalawa because kung mataas ang vapor pressure ng isang substance, mas volatile siya. Kung mababa ang vapor pressure ng isang substance, mas less volatile siya. So based doon sa activity or demo na ginawa ko kanina, sa tatlo, after 10 minutes, yung water ay nag-register ng around 3.9 or almost 4 ml pa rin siya. Yung alcohol naman ay may natira ng 3.8 ml at yung acetone is around 3.1 or 3.2 ml. So sa tatlong yan, mas volatile yung acetone at yung least volatile is water. So pag tayo din ay naghugas ng kamay at nag-a-apply ng alcohol sa ating balat, di ba napapansin natin na mas mabilis matuyo yung alcohol kaysa sa tubig dahil mas volatile yung alcohol kaysa sa water and thus mas mataas yung vapor pressure na ine-exert ng alcohol kaysa sa water. Second demonstration ay tungkol sa boiling point. So yung boiling point naman, ito yung temperature na kung saan ang isang substance or liquid substance ay kukulo. So base doon sa ating observation, yung alcohol ay umabot ng 83, sana tama ako, degree centigrade. Yung water, ang expectation natin is that water will reach 100 degree centigrade. Pero doon sa ating demonstration, umabot lamang siya ng around 98 degree centigrade. Samantalang yung salt solution, umabot siya ng 100 degree Celsius, tas may 0.1 or 2 pa siya. So, later on, didiscuss natin bakit ganyan yung result. Bakit mas mataas yung boiling point ng salt solution kaysa sa water na walang kasamang solute. Sa melting naman, so yung melting naman is the phase change from solid to liquid state. So ginamit ko yung material or yung video na dinemo ko doon sa nakaraang lesson tungkol sa polarity ng substances. So alin sa mga substances yung
nagmelt. So, yung MSG, nagmelt. Yung salt, did not. And sugar, it also melted. Although kung maalala ninyo doon sa video, yung MSG, hindi siya totally natunaw. So, yung direct lamang doon sa source ng init, yung natunaw. Pero yung nasa ibabaw na surface, yung amount ng MSG na nasa ibabaw ay hindi natunaw. Next property na binigyan natin ng demonstration is viscosity. At sa dalawang substance, alcohol and cooking oil, alin yung nauna? So yung more viscous is the alcohol at yung less viscous ay yung cooking oil. So kumbaga, yung less viscous siya yung mas malapot, which means mas magre-resist siya ng flow. And lastly, surface tension. So ang ginawa naman natin dito, nagkaroon tayo ng pag-drop ng droplets ng alcohol and water. And sa dalawa, ang unang nag-spill o yung mas mabilis na nag-break yung force of attraction is the alcohol. So which means mas mababa yung surface tension na meron siya. At yung last to spill is the water. So as you can see, yung result ng activity showing the different properties sa iba't ibang substances ay iba-iba. Ang reason doon is the kind of intermolecular forces of attraction na meron yung mga substances na yun. And what are these intermolecular forces of attraction? So, meron tayong ion-ion, ion-dipole, hydrogen bonding, dipole-dipole, dipole-induced dipole, and London forces of attraction. So, para mas ma-explain ko siya ng malinaw, ilalagay natin siya sa data na meron tayo sa table. So, simulan natin doon sa boiling point. So, bakit si salt solution ay mas matagal or mas mataas ang boiling point kaysa sa water and alcohol? One, the kind of substance or solution speaks of the kind of intermolecular force na meron siya. So, simulan natin sa salt solution. So, meron siyang salt at meron siyang water. So, anong uri ng force of attraction ang meron sa salt at anong kind of force of attraction ang meron sa water? So, yung salt ay merong ion force of attraction, which means yung salt crystal ay meron yung force of attraction between one sodium chloride and another sodium chloride ay strong. So, ganun kataas yung force of attraction sa pagitan ng salt molecules or salt bonds. So, since wala naman tayong pinakita na salt lang, so ang pinakita natin is that inihalo natin yung salt sa water, whereas water is dipole or hydrogen bond. So yung nag-e-exist sa water na force of attraction is hydrogen bond or dipole para sa mga polar. Yung combination nila, yung salt solution combination nila, provided the water to increase yung force of attraction na meron sa kanya. So since meron ng ions or meron ng salt ions doon sa tubig, mas nagkaroon ng mas mataas na force of attraction sa pagitan ng water molecule at sa salt solution or ions na nasa salt, which are sodium and chlorine. Remember that water is polar, which means mayroong bahagi sa kanya na partial positive at mayroong bahagi sa kanya na partial negative. Whereas, saan didikit si partial positive? Di dun sa negative. At sa case na yun, si negative doon ay si chlorine. Samantalang si sodium naman ay positive
At siya naman ay palilibutan ng partial negative na bahagi ng tubig at yun yung oxygen. So, mas tumaas or mas nag-intensify yung force of attraction ng tubig nang nahaluan na siya ng salt. Yes. So, bakit naman water 98 at mas mababa kaysa sa salt solution? It's because wala naman siyang ions. So, na-retain yung kanyang force of attraction na water molecule to water molecule, which is dipole-dipole or pwede rin naman hydrogen bond. O bakit yung alcohol, siya yung may pinakamabilis kumulo? Kasi the reason kung bakit mas mabilis siyang kumulo ay dahil yung force of attraction ay mas madaling i-overcome kaysa dun sa dalawa. Kaya mababa lang yung kanyang boiling point kasi at that point na-overcome na yung force of attraction kaya kumulo na yung alcohol. And also, the kind of intermolecular force of attraction na meron sa alcohol ay H-band and dipole-dipole. Mas mababa kaysa doon sa merong ion. Okay? So, tingnan naman natin yung vapor pressure. So, nakita natin na yung water, siya yung may pinaka mataas na amount na natira. Anong reason? Tingin tayo doon sa IMFA. Since water is H-band, or in some books or sources, nag-exhibit din siya ng dipole-dipole, 3.9 ml yung natira because it would require longer time or higher energy para mag-break yung force of attraction na meron sa mga water. Unlike acetone. So yung acetone, nasaan yung IMFA niya? So nandito sa dipole-dipole. At nag-exist din sa acetone yung London force of attraction or yung induced dipole. So siya yung pinaka-mahina na force of attraction. So since siya yung pinaka-mahina na force of attraction, mas madali sa kanya na ma-overcome yung force of attraction sa pagitan ng mga molecule. That's why mas volatile siya. Mas madali siyang mag-evaporate. How about melting? Sabi ko nga kanina, hindi natin na-observe na na-melt yung salt because the force of attraction existing in salt crystal is ion-ion. So, the strongest. And the amount of temperature would be higher. So, mas mataas yung temperature na kakailanganin para matunaw natin yung salt. Hindi kagaya ng sugar, na yung sugar ay hindi naman polar. So, siya ay nasa dipole, and H-banding. So, mas madaling i-break yung force of attraction na meron sa sugar kaysa sa salt. So, although MSG is not covalent, mas mababa naman yung kanyang melting point kaysa sa salt dahil mas mababa or mas mahina yung force of attraction na meron yung mga molecules sa MSG kaysa sa salt. How about viscosity? So yung resistance to flow is also affected by the kind of intermolecular force of attraction exists in the substance. So mas strong yung force of attraction, mas nagiging viscous yung material. Mas less yung force of attraction, mas less viscous. Baliktad ito. So this should be less viscous and this is more viscous. So yung kind of IMFA na meron sa mga material also affect the viscosity. Mas strong yung force of attraction, mas viscous siya. Mas weaker yung force of attraction, mas less yung kanyang viscosity. And lastly, surface tension. So, pag mataas ang force of attraction, mas mag-exhibit siya ng strong surface tension. Pag mas mababa or mahina yung force of attraction, yung
surface tension na i-exhibit niya ay hindi kasing lakas na i-exhibit ng mas mataas na IMFA. At yun yung nangyari doon sa alcohol at saka sa water. Naunang nag-spill yung alcohol dahil yung force of attraction ng alcohol, kung tingnan natin yung leveling, mas mababa siya kaysa sa water. Although pareho silang nag-exhibit ng H-bonding at dipole-dipole, if we are to get the electronegativity difference and the polarity, mas nagiging polar yung water kaysa doon sa alcohol. So, there.